mga pagkain na hindi naman talaga matamis pero nakakasama sa diabetes lalo na kung maraming kakainin mo ito yung mga pagkain ingat tayo hinay hinay wag sa sobrahan dati kasi iniisip natin Basta diabetic, di ba? Bawal matamis. Kaya yung mga ibang tao, isipin nila, ah, hindi to matamis. Pwede na sa diabetes. Pitong klaseng papagkain na hindi sweet, pero ingat ang mga may diabetes. Pag-usapan muna natin yung mga matatamis na bawal. O, dun muna tayo sa matatamis. soft drinks, matamis. Ice tea, matamis. Ang daming sugar yan. Basta sugary drinks. Asukal, kahit anong may asukal ice cream, matamis, mga whipped cream, chocolate, candy, matamis, donut, nako sobra tamis ang donut. Yung mga cake, mga pastries, lahat yan matatamis. Kahit yung mga juices na may added uh, sugar, matamis din yan. So alam na natin yan, di ba? Yan ang mga matatamis na hindi dapat damihan. Ngayon, ano naman itong pitong hindi matatamis? Pero ingat sa diabetes. Number one, starchy vegetables. Alam niyo ba starchy vegetables? Yung mga gulay na maano siya, maraming starch, maraming carbohydrates tulad ng patatas. Diba? French fries, patatas, kahit baked potato, pag marami, parang kanin yan eh, patatas. Corn. Healthy naman ang corn, pero ang corn, parang kanin din yan. Hindi, hindi porke patatas, corn, pwede na lahat kakainin mo. Kalabasa. Kalabasa is very healthy, di ba? May vitamin A sa mata. Pero, pag kumain ka ng marami niyan, eh, carbohydrates din yan. Green peas. Okay? Patatas, corn, kalabasa, green peas. Tawag yan starchy vegetables. Parang kanin na yan. So, pwede ka kumain ito, pero bilang na yung kanin mo. Okay? Kung half cup ka na ng rice, half cup ka na ng corn, ay eh parang one cup na ang bilang natin doon. Okay? Ano naman ang mga vegetables na okay? Ang kangkong. Okay, yan. Spinach. Pwede yan. Kahit marami. Talbos ng ampalaya. Pechay. Maganda yan. Malunggay. Okra. especially ampalaya. ba diba? Ampalaya. Nakakababa nga ng blood sugar. Okra. Pero itong mga green leafy na gulay, okay. Number two, red meat and processed meat. Sabi mo, karne, hindi naman matamis. Pero may pag-aaral, 63,000 people pinag-aralan to sa Asia. Nakita nila, pag mahilig sa red meat, baboy, baka, hotdog, processed meat, lalo na prito, tumataas ang risk for diabetes, type 2 diabetes. Mas masama pa daw to sa babae. Yung mga babae mas tumataas pa yung blood sugar nila. Bakit? Hindi pa mapaliwanag. Bakit yung karne na sobrang dami nakaka-cause ng diabetes pero tingin nila sa pagluto eh yung prito na high heat eh. Tapos itong mga karne na to, processed meats may nitrites, 'di ba? Alam nyo man yung nitrites, nitrate preservative. Takot tayo na baka cancer causing. Tsaka red meat mataas din daw sa iron. Tsaka yung iron niya yung heme iron. Eh. Minsan daw, hindi maganda sa diabetes, nakakataas din ng blood sugar. Basta yun ang pag-aaral. Maraming meat, nakakakos ng diabetes, eh nakakakos din ng higher risk for cancer. Hindi ko sinasabi, kumain ka ng baboy-baka, magkakakanser agad. Pero, mas mataas yung risk. Okay? Pero yung risk niya, syempre, for cancer, hindi tulad ng smoking. Pag nanigarilyo ko, ang taas ng risk for cancer. Kaya itong mga baboy baka, tataas din pero hindi ganun kataas. Pero tumataas din. Number three, ito, paborito nyo. Kanin, sinaing, white rice, di ba? Mahilig tayo sa unli rice. O, gano'ng karaming rice pwede? Siguro, one cup. Kung nagtatrabaho ka talaga, two cups. One to two cups of rice, okay ka na dyan. Depende sa work mo at sa energy mo. Pero yung mga three cups of rice, puro unli rice. May pag-aaral, ang mahilig sa kanin, 20% mas nagaka diabetes Mas gusto nila brown rice o mas binabawasan yung kanin, 1 cup na lang, dinadamihan itong green leafy vegetables. Kangkong, spinach, yan ang mga pinapadami natin. So, white rice, ingat. okay? Number 4, kasama na rin ang white bread, pandesal. Diba sabi mo, Dok, pandesal eh, pagkain ng Pilipino. Oo nga, ang problema natin sa pandesal, siyempre, carbohydrates din siya. At magugulat kayo ah, nakausap ko yung mga baking eh, yung mga nasa baking industry. Sabi nila, ang pandesal sa Pilipinas, sobrang tamis. Kaya nga yung pandesal natin eh, kahit di mo nalagyan ng palaman, matamis na eh. Kasi talagang maraming hidden sugar. O nakatago yung sugar. Kala mo hindi matamis pero matamis na siya sa panlasa natin. Pag pumunta kayo sa ibang bansa, kumain kayo ng mga bread nila, yung mga French bread, talagang walang ano yun, eh? walang walang tamis, konting-konting ang sugar. Pero yung atin, pinaparami ang tamis para malasa na. Bukod sa white bread, ito yung number four sa list natin, pati yung mga kakanin na hindi ganun katamis. Tulad ng mga puto, 'di ba? Puto. O oh, matamis siya pero hindi siya talaga super sweet, 'di ba? O oh, yung mga bilo-bilo na nilalagay natin sa ginat uh, ginataan, 'di ba? So, yan mga 'yan, rice 'yan eh. Gawa sa kanin. So, pag gawa sa kanin, nakakataas din ng blood sugar. Eh, yung mga ibang kakanin, papano, yung mga palitaw, sapin-sapin, o oh, kahit yung mga bibingka, yun talaga matamis na yun. Sure na tayo na nakakataas ng blood sugar. Pero kahit itong hindi ganun katamis, ay eh, ingat din. Pwede kumain nito pero nasa tamang dami lang. Okay? Number five na hindi matamis pero nakakataas ng risk for diabetes, mga salty snacks. Maalat na snacks, mga junk food, ano to, mga... Chichiria, lahat ng sari-saring chips na bebenta yung mga binibenta natin sa supermarket, sa sari-sari sa store, mga salted snacks, diba? yung mga cornics. Kahit mani, mani healthy. Pero pag ginawa mong salted nuts, eh, hindi na ganun ka-healthy. Diba? Popcorn, healthy. Pero pag dinamihan mo yung asin at butter, hindi na healthy. Kahit yung mga meat, yung mga meat na salami, maraming salt lahat yan. So mga junk food. Bakit masama ang salty snack? Siyempre, pag maalat, number one, tataas ang blood pressure. High blood ka dyan. Next, magmamanas ka sa paa, magmamanas sa muka, kasi nare-retain ng tubig kung salt. ba? Diba? Pwede ka magka-kidney problem, sobrang dami sa asid na high blood, na sira kidney. Kasi ang recommended natin sa asin ay 2,000 mg only per day. So, masosobrahan ka dito. Okay, so pag may high blood, may kidney problem, kasama na dyan ang diabetes. Number six, pritong pagkain. Hindi lang sa fried foods, sa fried foods na may breading. Alam niyo may breading? Sarap yung br may breading, di ba? Like yung sa mga fast food natin, di ba? Fried chicken, okay? Fried chicken, syempre, pag laging prito, tataas ang kolesterol, sakit sa puso. Pero pag yung fried chicken yon, nilagyan nyo pa ng breading, yung balot, mas masama. Bakit? Kasi yung breading ang mag absorb ng mantika, mag absorb ng alat, asin. So, nandun lahat. Tapos, high heat din kasi yung fried chicken eh. So, yun din. Tsaka mga ibang prito, ito, fried fish. Ang fish isda, healthy, may omega-3 fatty acid. Pero nakita, ayon sa pag-aaral, pag pinirito mo na yung isda, tapos nilagyan mo pa ng breadings, hindi na ganun ka-healthy. Bakit? Sa high heat kasi minsan yung lubog sa mantika, nagkakaroon ng mutagenic compounds. Ibig sabihin, possible cancer causing. Nagkakaroon ng heterocyclic amines, advanced glycation and products, AG, ang tawag dito. Ito yung mga bagong compound na nakita nila ng kokos ng diabetes. Anong klasing luto? Pwede i-bake, pwede ihaw, pwede roasted, di ba? Mas maganda yung ganong klaseng luto. Number seven, ketchup. ba diba? Masarap ang ketchup. Healthy dapat ang ketchup, di ba? Tomato sauce. Marami akong nakakausap na dialysis patients, eh. Bawal ang ketchup sa kanila. Kasi ang ketchup, kalam mo lang hindi matamis, pero marami siyang sugar din. At yung ketchup, kalam mo hindi siya maalat, super alat siya. High salt. Okay, yung mga sausawa na kala natin okay lang. Yung mga ranch sauce, Lalo na, Thousand Island Sauce, Mayonnaise. Ay, hindi ganun katamis. Mayonnaise, Thousand Island Sauce, Ketchup, lahat yan. High fat. Ano magandang sausawan? Paborito natin para sa diabetes, suka. ba? Diba? Ap apple cider vinegar, sukang puti, sukang, sukan dilaw, okay lang yan. May pag-aaral, ba? Diba? yung tinuro ko sa inyo. Pag kumakain ng suka, sausawan sa isang araw, Dalawang kutsaritang suka everyday, nakakababa ng blood sugar konti. Nakakababa konti. Ano pang sausawan? Kalamansi. Yung mga spices, kalamansi, lemon, vinegar. Yan ang mas magandang sausawan. Gusto mo, konting hot sauce. Okay din naman eh. Ah, hindi siya nakakataas ng blood sugar. Okay? So yan ang pitong pagkain na hindi talaga matamis. Pero nagkakos ng diabetes pag sobra. So saan po nakatulong to? nakalinaw sa ating kababayan na hindi lang ang matatamis ng kokos ng diabetes, meron din mga pagkain hindi matamis, mainly carbohydrates na nagpapataas ng diabetes. Salamat po. Share po natin sa ating kababayan.